University and the Roar Award. Ang tagal. Ay, napakalaga. Ladies and gentlemen, Ayan na. with pride and honor, So anyan mga kakabsat, welcome back to our channel. At kung hindi ka pa nagsusubscribe, just click the subscribe button down below. Now, ako ay nakatanggap ng letter. Isa pala ako sa mga mag-i-speak doon sa Division Leadership Training. Kaya ako ngayon ay kinakabahan kasi first time ko ito na gawin. Makakaharap ko pala doon ay mga SSJ advisors ng different schools ng Pangasinan 2. So, feeling ko hindi ko kaya. Pero naisip ko, bakit hindi ko subukan? Kasi ang palagi kong ginagawa sa mga estudyante ko is I always motivate them to do something that would challenge their skills, somehow pati yung kanilang capabilities. Kung palagi ko silang china-challenge, bakit hindi ko rin i-challenge ang sarili ko, hindi ba? Hindi dapat nako-contain lang tayo sa isang kahon dahil yun yung ating comfort zone. O bakit hindi ko rin i-challenge ang sarili ko na gawin yung mga bagay na alam ko na mahirap, nakakakaba, pero kung nalampasan ko naman ito ay magbibigay sa akin ng fulfillment, hindi ba? So I decided to accept the challenge, kaya gumagawa nga ako ngayon ng aking topic para sa leadership training. Kaya sana maging maayos lang talaga ang lahat. So this is my first time na magsalita as speaker sa isang leadership training at division pa namin dito sa Pangasinan 2, kaya good luck na lang sa akin. So ako na ang susunod pagkatapos ng speak na ito ni Sir Meriales. Ako na ang susunod. Sa kung saan po noon, merong isang estudyante, isang estudyante na di niya alam when sounds. So ako na... Ihi muna ako. Ninervous ako. Hindi ako mapakali. First time ko to. Kaya hinga muna ako dito. Susunod na ako dyan. Good luck talaga sa akin. Kung may follower niya, marahil ay kilala siya dahil isa siya sa mga nag-post yung isa lang na estudyante na pumasok sa classroom. And at the same time, maliban sa kanyang enthusiasm sa pagtuturo, he is also an environment lover. He advocates environmentalism and at the same time, leadership. Ladies and gentlemen, let us now have our next speaker, an officer of the Division Federated SSG Association of Advisors. Let's now have Mr. Chito Exclusives. Round of applause for him. So, magandang umaga po sa ating lahat. Ako po pala sa Pag-uwi, National High School sa Binalawag po. Okay, sir. Kung meron po kayo estudyante na student leader na walang interes sa organization, ano po ginagawa nila? Ngayon po, sa amin po sa National High School, ang ginagawa po namin kasi March pa lang after election ng general election of February. March po mayroon po kami team building, tapos nagkaroon po kami ng workshops. Ang batang yan, simpleng bata, na maaaring sinukuhan na ng mga teachers or even his family o nilalayuan ng kanyang mga kaibigan. Pero kapag binigyan natin yan ng proper motivation, guidance, naiintindihan natin ang kanyang pinanggagalingan, ang batang ito ay maaaring maging isang successful o kaya naman maging isang effective citizen ng ating community. Diba? Tayo mismo advisor, pinakailangan ang unang makakaintindi at
Na, paano ako makapatuloy sa buhay kung hindi ako tanggap sa mga tao sa paligid natin? Naiyak ka eh. Ah, tumigil ka na! So yun na nga, natapos din yung aming speakership. Magdi-discuss. Congratulations sir. Congratulations sir Gilbert. Ang susunod na mag-speak na naman ay si Ma'am Donna and Ma'am Cecilia. Nandoon. Sila ang mga susunod mamaya sa salang. Sa salang? Okay, so pa-fanboying muna ako dito kasi nandito daw si Papa Jack sa loob ng kwartong yan. At ang mga kasama ko, nakita na daw nila siya. Naghihintay daw sila. Pero ako hindi ko pa siya nakikita. Nahabang kami ngayon. In March 2016, later became the host of his own program, Call Me Papa Jack, which is based on his radio show, TLC De La Salle University and the Door Award. Ang tagal. Ay na pa kami. Ladies and gentlemen, Ano? required Papa Jackson and Mr. John S. Gimperly. A round of applause. Kamusta classmates? Okay lang kayo? Pasensya na kayo, may costume ako yun ha. Okay, so nagsasalita ngayon si Papa Jack doon sa likod. Siya ang aming speaker ngayong araw sa DLT2019. So mamaya, subukan natin lumapit. So mamaya, try natin pumasok. Okay, medyo madilim. Ayan. So mamaya, try natin pumasok doon at i-meet Ma'am Jo! Ma'am Jo! Papakilala kita, bilisan mo na lang sabi ko. Sandali, meron kami gagawin talaga. Sandali, kinakabahan. Dalawa silang vlogger. Ilan o? Ito yung sasabi. Ay, Hello po! Hello po. Hello po. Hello po. Ayan. So, siya po yung magiging guest speaker namin ngayon. Ano po? Ano po? Na ano ako? Okay, so na-assign kami ngayon dito sa leadership training na mag-judge daw ng slogan. So ito yung mga judges natin, mga mapanghusga. Sila yung mga judgmental. Sa kamay nila nakasalalay ang resulta ng mga slogan ngayon. Pakilala kayo. I'm the most beautiful among the group. Ayan. Nakakapagod naging announcer. Sa mga kakabsat, andito po tayo ngayon sa Manawag National High School. I'm with Fernando. Hindi masyadong marinig, maingay sila.
Andun si Barney! Diba? Oh, hirap maglakad si Barney! Ube yan, sir. Ube. Hirap pala siyang maglakad. Baka meron siyang rayuma. Barney! Nandiyan na naman si Barney! Ayun! Ube. Kaway kay Barney! Ayun, Barney! Wow! Amazing! Diba? Hirap kang maglakad, diba? Oh, diba? Hirap maglakad si Barney! May ingro na sa basa. Barney! Alright!